Sa video to, ang i-share ko sa inyo ay ang isang video editing app na maaari nating magamit for free. At ang kagandahan po rito ay wala po itong watermarks. At kahit offline tayo or wala tayong internet connection, maaari tayong mag-edit ng ating mga videos. Na nagsisimula pa lang sa YouTube na kapag nag-film tayo ng videos or kung pagka nag-vlog tayo, make sure na nakatingin kayo sa lens ng camera para meron kang eye-to-eye contact sa iyong mga viewers. Dapat ang pagkuha nyo ay pa-landscape. Yun po yung standard ng mga longer videos. Pagka sa shorts naman po kayo nag-upload, required naman po dito ay pa-portrait or pa-vertical yung pagkuha nyo ng videos. So, proceed na po tayo sa ating editing tutorial. Ang gagamitin po nating editing app ay InShot. So, punta lang tayo sa Google Play or Play Store kung wala pa po kayo, and then type natin ang InShot. Tapos, i-install natin. At habang meron pa tayong internet connection, i-open na natin siya. Tapos, agree. And then, sa may lower part po niyan, kung makikita nyo, merong nakalagay na see all. So, i-open natin yan. Then, makikita nyo yung mga stickers na iba't ibang klase ng stickers na pwede natin siya i-download for free. So, sobrang dami yung pagpipilian dito. Sobrang ganda nito. Kailangan lang natin i-view yung ads niya. Seconds lang naman yon. And then, pwede na natin siyang ma-download at magamit kahit wala tayong internet connection. So, pag may nakita kayo mga free download na ganyan, i-download nyo na para mas marami tayong magamit kahit offline tayo. So, mag-start na tayo mag-edit. So, ito, naka-offline na ako. I-open natin ang InShot. Ang kagandahan kasi nito, video and photo editor na din siya at the same time. So, dahil video ang gagawin natin, tap natin yung video and then yung plus sign para makapag-create tayo. And then, pili na tayo ng i-edit nating videos. So, ang una, kailangan nating piliin is Canvas. So, dito dahil sa YouTube tayo mag-upload ng video, ang pipiliin natin is yung may logo ng YouTube, yung 16:9 ang ratio. And then, pwede natin siyang i-zoom in, i-pinch nyo lang siya, katulad niyan. And then, start na tayong mag-cut or mag-trim ng mga unnecessary clips, katulad ng mga maling-maling pagsasalita natin or yung kung may mga boring moments tayo. So, i-cut na natin siya. Pwede yung i-trim, cut, or split. So, tapos pag naayos na natin yung videos natin, pag na-trim na natin, pwede natin siyang i-merge or i-swap kung alin ang gusto nyong mauna. So, pwede natin siyang pagpalitin. And then, ang sunod is mag-add tayo ng transitions. Yan, para nagkakaroon ng chapter or nagiging pro yung ating videos pag mayroong mga ganitong transition sa every clip ng videos natin. So, nakakaganda rin kasi to. And then next, maglagay tayo ng background music, effects, or pwede rin mag-record. So, ito, kumukuha lang ako nito sa audio library ng YouTube Studio. So, libre lang po yun, i-download at walang mga copyright claim. So, i-adjust natin ng volume, pahinaan natin para mas lumitaw yung boses natin. Nakakarindi kasi kung mas malakas yung background music. So, ayan, i-drag natin and i-cut kung saan natin gustong ilagay. Tapos mag-add tayo ng mga sound effects. For example, maglagay tayo ng effects dun sa mga transitions or yung mga funny effects. So, i-drag nyo lang siya kung saan nyo gustong itapat. So, bahala na kayo. Maraming pagpipilian sa InShot and meron din sa audio library. Pwede rin kayong mag-download sa YouTube. Tapos, ito yung PIP. Bago tong feature ng InShot. So, natuwa ako kasi meron na to ngayon. Before kasi wala ganito. So, ito, pwede tayong maglagay ng overlay videos sa existing videos natin. For example, mga funny memes na pwede natin siyang ilagay. And then, pwede nating i-cut. Depende sa inyo kung anong gusto nyo, kung pa-circle or square, heart. And then, i-drag nyo kung saan yung gustong part ilagay. So, nakakaganda rin kasi yung meron tayong ina-add na ganito sa ating mga videos. Then, next is, maglagay tayo ng stickers, photos, or emojis. So, ito, ayan yung mga dinownload natin kanina.
So, pwede nyo maglagay at pwede rin namang mga picture. Ako usually kasi naglalagay ako ng ganito, yung picture. So, kayo kung gusto yung mga stickers. Then, dito na tayo sa isa sa pinaka-paborito ko, yung maglagay ng text. So, napaka-importanteng naglalagay rin tayo ng text bukod sa pagsasalita lang natin. So, ito pwede natin siyang palitan ng iba't ibang colors and designs. Yan sa may baba. So, marami pang pagpipilian dyan na iba-ibang design. And then, yung border, pwede nating palitan yung mga kulay. Tapos, lagyan ng shadow. And then, yung label, may iba't ibang design. Kung anong gusto nyo, pili lang kayo dyan. Then, dito na tayo sa my font. So, ito, napakarami ka rin pagpipilian dyan. Yung iba dyan, dinownload ko lang naman for free. And then, yung animation, kung paano yung gustong lumabas yung text. Drag lang natin siya kung saan yung gustong itapat yung text. Then, trim. Tapos dito na tayo sa my filter. So, pag pinili nyo yung effects, marami mga bagong features dito na magaganda na magagamit natin for free at kahit wala tayong internet connection. So, ayan, katulad niyan, nakaka-professional tingnan pag may mga effects tayong ina-apply sa ating mga videos na katulad niyan. And then, sa filter naman, marami tayong pagpipilian. So, ayan, kayo na lang magsasawa kung anong filter ang gusto nyong i-apply. And then, i-review na natin ang ating mga videos from umpisa hanggang dulo. Tapos, pag okay na, at pag may nakita kayong logo katulad niyan, i-free remove nyo lang. So, para bago nyo i-save, wala na siyang watermarks katulad niyan. And then, ready na tayong mag-upload. Po ng video to, please like and subscribe for more YouTube tips and tutorial. So, salamat po sa panonood. See you again. God bless. Bye.